Magandang gabi mga kamana! Bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. Ngayon nga ay pupunta tayo sa Lucelle Boulevard kasi may event po doon, tinatawag na Luminous Event. Ang event na ito ay magtatagal ng ilang araw, so marami silang activity doon. Siyempre, Luminous Event, mga different lightings, mga ganyan, LED at marami pang iba. So tara na guys, ating tuklasin at siyempre para mag-enjoy na rin. Ang event na to ay dumaan na rin sa aking Facebook newsfeed. Kaya dali-dali ko na rin sinabihan si Jay na dito nga't kami magwawalwal ngayon. Sabi ko sa kanya, may bagong event doon. Siyempre, hindi naman pauhuli ang mga marites na tulad natin guys. Dapat updated din tayo, oy. Heto nga at nag-waste na kami guys. Mahirap na, baka maligaw kami ulit. Pag nakita nyo yung parang Twin Tower na yan at ito naman si Lucelle Stadium ay hudyat na yan na nandito na tayo sa Lucelle area. Grabe na guys ang pinagbago ng area na ito, Lucelle. Very developing na siya. Paano naman kasi ang dami ng mga nagagandahan at naglalaki ang mga structures, mga high-rise building dito. So nandito na kami sa aming locations. Kung hindi nyo na itatanong guys, first time ni Jay na makarating dito, Lucelle Boulevard. Pero ako, how many times na nakapunta ako dito? Alam nyo naman ang gala, si Jay kasi hindi. Ngayon lang niyang gumagala kasi may sasakyan na kami. At habang nasa loob kami ng sasakyan, heto nga at para akong tour guide ni Jay na ang dami kong mga sinasabi dyan sa kanya. At umandar na naman ang pagkadaldalera ko. Oh, okay lang yun. Ano ka ba? Syempre, sinishare ko lang naman kung ano may mga experience ko noon nakapunta ako dito. At marami akong resibo na nagpapatunay na nakapunta na nga ako dito sa Lucelle Boulevard ng ilang beses. Pwede nyo balikan ang aking mga videos both sa aking YouTube at Facebook page. At sa puntong ito ay syempre nagtatanong na naman si Jay kung may parking area. At sabi ko sa kanya, aba syempre natural, alangan naman na magbibuild sila ng mga buildings or mga ibang structures na walang parking area. Diyos ko Lord. Guys, nandito na kami sa Lucelle Boulevard. Grabe, sobrang lamig. Mas malamig pa dito kaysa Doha. Yan, nakahanap na kami ng parkingan ni Jay. So we are lucky. Pupunta na kami doon sa my Luminous Event. Tara na guys. Grabe, sobrang lamig, mahal. Okay ka lang? Grabing lamig at mahangin pa dito sa Lucelle. Kawawa naman si Jay, oy. Sabi ko kasi sa kanya magdala siya ng jacket pero ayaw niya. Partida, naka-short pa yan. Eto nga, naglalakad na kami. Sabi ni Jeremy, wag ko daw siyang idaman. Kamera siya yung manang pogi. Grabe lamig. Mayroon palang jacket, oh. Pila-pila. Good luck, naka-short pa. Di bali daw nilalamig, basta pogi, okay na yun. O, titingin yan. Hindi pala weekend ngayon guys, kaya kung napapansin nyo, konti lang yung mga tao or nabisita dito ngayon sa Lucelle Boulevard. Pero pag weekend, for sure, jump pack yan. Maraming mga bisita ang papasok dito. Ang Luminous Event ay tatakbo ng ilang araw pero iba-iba yata ang activities nila. Kaya check na mag-i-enjoy ang mga bata. Nagkalat din ang maraming mga kainan dito, mga restaurants din guys. Marami din mga kiosk, ganon. Una na yung person guys. Grabe lamig dito. Marami din tao kahit hindi siya weekends. Kasi may event dito, tinatawag nilang Luminous Event. Tama ba yun? Nandito tayo sa Lucelle Boulevard ngayon. Pag nakita nyo yung dalawang yan, na kulay blue, o diba? Yan palang alam nyo na nandito kayo sa Lucelle Boulevard. So yan ang trademark nila dito. Kung gusto mo na maging feeling bata, yan, apakan mo yan. Yan. Andyan ang tubig. Different colors. Lalaki pa yan. Punta na kayo dito guys at check na mag-i-enjoy kayo. Naku, si Jeremy na talaga, nauna na talaga ang tao. Hindi ko na talaga makita. Nahayaan mo na lang siya na mag-enjoy. Tawagan na lang niya ako pag gusto niya makipag-meet sa akin ba. O feeling, di ba? Parang nag-eyeball lang kami dito, oy.
Heto nga, nagkita na kami ni Jay dito sa area kung saan papasok na doon sa may event. Sa bungad pa lang, sadya naman talaga na nakakamangha na. At tignan nyo yung mga naglalakihan na mga monitor dyan na may LED lights. Grabe! Kung pupunta kayo dito guys, huwag kayong mag-alala kasi maraming mga security guard or mga volunteers na magtuturo or mag-i-instruct sa inyo guys kung saan yung way. This way, that way, ganun. Pero syempre, libre din naman magtanong. Ang nagtatanong ay wais. At tara na guys, kasi pati ako nai-excite nga. Sabi ko nga kay Jay, hawakan mo tong camera at i-video mo ako. Gusto ko na talaga mag-posing dito. Nakaka-excite, pati ba naman yung sound effect? Pakinggan nyo guys. Nasabi din pala ni Jay Dan na nahihilo daw siya sa effect. Nakakalok. Ngayon ko lang pinahawak ang camera para i-video na ako. Imagine mo na nahilo na daw siya. At ang person naman ay hindi na paawa. Tingnan nyo ang kanyang ka-excitementan. Oh, may nalalaman pa talagang pahawak-hawak sa mga nakadisplay dyan. Ako, Diyos ko Lord, buti na lang talaga at walang security guard dyan. Pag nakita, lagot na naman, oy. At hindi pa talaga na kontento, nagturo pa na doon daw sila pupunta. At ngayon pa lang talaga, nasasabi ko sa inyo guys, na walang bisita na uuwi na hindi talaga nag-enjoy dito, promise. O tignan nyo ba naman, o left and right ang mga nagagandahan, mga ilaw dyan. Talagang mag-i-enjoy talaga ang mga bata. Pati na rin ang mga feeling bata na tulad namin ni Jay. O, tignan mo ang person. O, diba? Eto nga, nakita ko na pag inapakan mo yung mga bilog-bilog dyan, may lumalabas na iba't ibang kulay. Sabi ko sa sarili ko, matry nga din to. At syempre, di rin ba uhuli ang manang nyo? Apak-apak din ako dyan. Sarap maging bata, uy. Eto naman, ni Ultimo Puno, nilagyan talaga ng mga pailaw-ilaw effect. Ang ganda. O, dito naman tayo sa mga naglalakihang mga bulaklak. Ang mga nakikita nyo ay parang nasa kalagitnaan na tayo guys. Wala pa tayo sa dulo. And for sure, marami pang mga magaganda doon. At tulad ng mga ginagawa ko sa lahat ng mga videos ko, syempre, hindi nawawala ang for the flex ang pagmumukha ng person. O, ayan. Super nag-i-enjoy yan, promise. Pero si Jay, hindi na niya alam kung nasaan na ang person. Isa rin yun yung gala-gala, walang pakialam. At bahala na kung saan na naman kami magkikita yan, guys. Di ba, tatawag yan para tanungin kung nasaan na ako. Tulad nito, guys. O, di ba? Ganda-ganda niya. Nakakaaliw naman talaga, promise. O, sabi ko sa inyo, guys, nakita na kami ulit ni Jay. O, saan na kaya siya pupunta? Nag-stop siya dyan, pero ako, pasayaw-sayaw ako dyan. Ang ganda kasi ng tugtog na YMCA. At sa area na to, masasabi mo na Ocean Team na ito. At dahil sa sound effect na yan, nasabi nga ni Jay na parang may cheering squad dito. Iba't ibang design, iba't ibang style, iba't ibang mga kulay. Sino ba naman ang hindi mag-i-enjoy dito? Kaya perfect na perfect to sa mga families, lalo na sa mga bata. At ito naman ay kakaiba. Kung yung una kanina, pag inapakan mo, lalabas yung mga iba't ibang kulay tapos may mga pabilog effect. Ito naman, plain talaga siya na parang square lang siya. Wala kang makikita. Pero pag inapakan mo, ayan, lalabas yung mga iba't ibang kulay na parang fireworks ang design. Kaya super nag-i-enjoy. Pati yung mga feeling bata na tulad ko. O diba? Tignan nyo yun guys. O, mas marami pa yung mga feeling bata talaga na nag-i-enjoy dyan. O, ayan, sige. Sino ba naman kasi ang hindi mapapatry dito sa ganda? Ang mahalaga ay na-experience din natin. Yan ngayon dahilan guys kung bakit nandito tayo sa Luminous event para masaksihan at mag-enjoy at ma-experience ang event nila. Ayan, at nandito na tayo sa may dulo. So hindi namin alam ni Jay na may mga pa-concert pa dito. At ang person nakakita ng mascot at dali-daling nagpa-video. Sabi ko nga kay Jay, hawakan mo to at kunan mo kami. O, diba? Hindi rin pahuhuli yan. Heto nga at nagpapasound sila ng parang Indian song yata iyan, Indian dance. Hindi ko maintindihan. Pero ang person tignan mo, o, nag-i-enjoy. May nalalaman pang paklap-klap dyan na gustong sumayaw. At yun nga lang at inaawat ako na Jay na mahiya naman daw ako. Sabi ko na wala akong pakialam kasi nandito ako para mag-enjoy ba. At nandito na tayo sa may tabing dagat. Siyempre, mas mahangin, mas malamig dito. Tabing dagat nga eh. At nakikita nyo yan guys, yung dancing fountain ba ang tawag niyan? Oh, bahala na kayo dyan guys. Kasi nga, iba't ibang kulay ang lumalabas dyan. Tapos, sumasabay siya sa tugtugin. Yun nga lang kasi guys, di nyo marinig ang tugtog kasi mahirap na baka makapiright tayo. Pero napakaganda yan talaga guys. Mag-i-enjoy talaga. Uy, o tignan nyo. At ito naman ay parang nasa ilalim na tayo ng dagat. Kung makikita nyo, ang dami-dami mga jellyfish dyan, yung mga kulay blue. At ito nakasabit na isda ay hindi yan nawawala guys. At kung nakita mo yan, masasabi mo na nasa Lucille Boulevard ka na. Sobrang lamig. Ayan guys,
time to go home. Sobrang lamig dito sa Lucelle. So, pa-thumbs up naman po guys ang aking video. And please don't forget to subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs. Hanggang sa susunod na video. Bye!